Welcome back sa ating channel. Ito na naman po ang inyong Kuya Jel, ang buhay driver dito sa Maynila. Nandito po tayo ngayon sa Skyway, bound to South Luzon Expressway. Galing po tayo ng Caloocan at Quezon City. Nagkaroon po ng home visit doon sa yung isa pasyente yata, yung isa parang livelihood. Mayroon lang po pinapirmahan, ganong kabilis at ganong kadali. Medyo matagal yung travel time, pero yung pagkikipag-usap doon sa client or doon sa mga pinunta namin ay napakabilis lang. Siguro wala pang 10 minutes tapos na siya. Sana tinawagan na lang para list sa hassle. Pinapunta na lang ng office. Yung mga hindi patient na, yung mga pasyente dapat lang punta, pero yung mga hindi patient, yung mga sa livelihood, doon na lang sana sa office tinatanong para hindi hassle yung sayang ng oras. Kagaya nito, magmamadali ang iyong driver. May speed limit naman dito sa Skyway. Paano tayo makapagmadali niya? Samantalang kung pinapunta na lang daw sa bahay, sa office, sorry, sana nakapagbiyahe pa tayo ng ibang nakapagtrabaho pa tayo doon sa ibang lugar. Ayan, talagang ganyan ang buhay. Bilang driver, talagang tsaga-tsaga lang, tuloy-tuloy lang sa kayon, ingat-ingat na lang lagi. Ayan, kita nyo naman, napakabagal ng mga sasakyan dito kasi may speed limit siya na 60 km/h. Pero kung ang sasakyan mo ambulance, fire truck, wala kang speed limit, bahala ka sa buhay mo. Ganun po yun. Shoutout po sa lahat ng mga kaibigan natin OFW. Bigyan lang shoutout po sa inyo lahat. Merry Christmas! Ayan, time check is 3:10 ng hapon. Ayan, si host kasi masyadong madaldal, kaya yan inuubo tuloy. Ayan, nakikita niyo po yung mga building na yan, hindi akin yan. Hindi po akin yung mga building na yan, kaya panoorin nyo lang. Yan po ay part ng Maynila, Makati, yung nasa kaliwa, nasa kanan part ng Maynila. Ayan, panoorin nyo na lang po sila kasi hindi naman sila akin. Ayan, Las Piñas, Barangay Talondos, Las Piñas Ambulance. Kapit ka lang, wala namang problema sa iyo eh. Kahit magpatakbo ka na 100 km/h, okay lang sa iyo yan kasi hindi ka naman uhulihin ng mga yan. Baka kasi mayan, pag hinuli yung ambulance, ibigay doon sa nanghuli yung pasyente. Sabihin, boss, total hinuli mo ako, ikaw na magatin ng pasyente namin. Pantay tayo dyan. Ayan, inuubo si host, madaldal kasi. Ayan, yung travel time natin is umaabot na tayo ng almost 20 minutes. Nandito na po tayo, lagpas na po tayo na Nagtahan. Malapit na po tayo mag-exit sa Buendia. Ayan, shoutout sa nakamotor. 400cc pink. Okay, basta pink, maganda. Ayan, may nakalagay na pink sa kanyang top box. Sana 400cc yung motor niya pataas para hindi siya mahuli pagdating na exit eh. Kasi sa tingin ko parang maliit eh.
natin kasi dito sa part na to 80 kilometers per hour na 80 kilometers per hour na takbo, maximum of 60 to 80. Ayan, inuubos talaga si Os. Kailangan uminom ng tubig pero hindi pwede dahil tumatakbo yung sasakyan. Baka tayong madisgrasya. Kailangan ingat-ingat lagi. Ayan, nandito na tayo sa dati ang Buendia ramp or Buendia exit. Ayan, sana walang traffic dito sa Buendia. Time check is 3:30 ng hapon, 3:13 alas 3:13 ng hapon na po. Medyo makakapagpahinga pa tayo pagdating ng office kasi mamaya pa tayong alas 4 hahata uli papunta ng Cavite. Ayan, dahil wala na tayong gasolina, kukuha na ulit tayo kasi hindi pa tayo nakakapag-reimburse. 12,000 na ang ating gastos. Ayan, inom tayong tubig mga Oragon. Ayan, napasa si Oragon kasi gumagalaw yung sasakyan habang umiinom ng tubig. Ayan, tollgate na naman, Buendia, tollgate na naman. At mega love shoutout, 2,282 ang ating remaining balance. Ayan, bukas dadagdagan po natin uli yan. Kukuha tayo ng pera ngayon kung makakuha tayo dahil ang ating utang sa dispatcher ay 12,000 pesos na. Ay, ang laki yan, no? Ang lakas sa gasolina at saka sa RFID ang ating sasakyan. Durin mo guys, in 1 week 6,000 pesos ang ating nagagastos sa gasolina at saka sa RFID. Ganun kalakas. Isang sasakyan lang po yon kasi meron tayong maraming sasakyan. Meron pa tayong minibus. Ayan, nandito tayo sa may Buendia Makati. Ayan, shoutout doon sa kay Manong na nangihingi. Dapat kuya, nagtatrabaho ka na lang muna, malakas ka pa naman. Ayan, ayan. Nandito tayo sa may Cash and Carry. Shoutout sa Naka-Nissan old model. Shoutout sa iyo kuya. Ingat lagi. Ayan, at umabante na naman tayo. Medyo namaos tayo ng kaunti sa kada daldal ni Hos. Ayan, shoutout sa mga manlilimos dito sa may Osmeña Highway, Osmeña and Buendia. Ayan, hindi na naman tayo pinalad na makaabot sa green light. Stop na naman po tayo ngayon at mag-aantay na naman tayo ng green light. Siguro makakaabot na tayo sa susunod. Ayan, naabot na tayo ng green lights kasi pang-apat lang tayo, pangatlo lang tayo sa sasakyan na nag-aantay. Ayan, dito na po tayo dadaan sa Malugay kasi doon sa may Buendia medyo matraffic na konti. Dito medyo banayan dito ang mga sasakyan. Dito po ay sa Malugay Street. Ayan, nandito na po tayo sa may ayan, nakikita nyo Makati na po ito, Malugay Street, Makati City. Sa likod lamang po ito ng Pilpuyat or Buendia. Dito po kasi ililigo pa tayo doon sa may Ayala, doon sa Ayala corner ng Buendia. Pero mas magandang naman dito dahil meron lang dito ang dalawang stoplight pagtapos nandun ka lang sa may Ayala. Ayan, marami pang ginagawa kasi sa area na to, mga building na kung napapansin niyo mayroon pa siya mga safety net sa taas.
Ayan, dito tayo ngayon sa may Chino Roses Avenue, kanto ng Malugay. Chino Roses Avenue, corner Malugay Street. Ayan, ang bagal ni Kuya. Ayan, malapit na tayong kumaliwa dyan sa may RCBC, corner ng Buendia at saka ng Ayala, Makati City. Ayan, shoutout sa parking service department ng Makati. Ayan sila, sir. Oh no, oh yes, welcome sa ating vlog mga Oragon. At shoutout po sa mga kaibigan nating OFW. Sa bansa man kayo naroon, si Kuya pilit na ginigit-git yung sasakyan niya. Kuya, huwag kang ganyan Kuya, naghahanap buhay lang Kuya. Ayan, kinakawayan ka Kuya, punta ka rito Kuya. Nakataas ang kilikili, kumakaway-kaway si ate. Ayan, dito tayo sa Ayala, corner ng Pedro Hill po yan. Ayan, go. Ayan, liliko na tayo, kakaliwa na tayo dito sa may Buendia or Hill po yan. Nasa Ayala Avenue po tayo. Ayan, dito na naman tayo sa Makati. Makakapagpahinga si Oragon ng 30 minutes. Grabe, pagod ni Oragon, no? Traffic. Traffic sa Caloocan at Quezon City. Nandito na po tayo ngayon sa may Buendia or Hilpuyat sa Makati City. Ayan. May galap shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan OFW at sa lahat ng ating mga kaibigan sa Rosemary White Tea Premier. Maraming salamat po. Kahit na hindi na tayo masyado nakakapag-attend ng premier kasi medyo busy si Oragon ngayon sa trabaho. Siguro by next year or sabi nila by November daw wala na kaming overtime, kaya siguro makakauwi na naman maaga. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga kaibigan nating OFW at mag-iingat po kayo dyan sa inyong kinaroroonan. Ayan, salamat po. Hanggang dito na lang po muna ang ating video at maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye.